Samantala, nasa 10 warehouse at buying stations naman ng National Food Authority sa iba't ibang panig ng Ilocos Region ang pwedeng pagbentahan ng palay ng mga magsasaka. Kabilang sa mga listahan ang 2 warehouse sa Ilocos Norte na nasa Lawag City at Dingras, mayroon din sa Bantay Warehouse at buying stations sa Santa at Tagudin, Ilocos Sur, Pidigan, Abra, mga Tarem, Rosales, Santa Barbara sa Pangasinan at sa Bangar, La Union. Sa mga nabanggit na lalawigan, umiira lang presyohan at 23 pesos kada kilo ng malinis at tuyong palay na may moisture content na 12 to 14%, habang 17 pesos kada kilo naman sa sariwa at basang palay na may moisture content na 22 to 29.9%. Kinakailangan na pumasa sa naturang pamantayan ang ibibentang palay upang bilhin bilang pagtitiyak na tanging de kalidad na palay ang maisasama sa buffer stock ng bansa. Bukas naman ang tanggapan sa anumang katanungan at pangangailangan ng mga magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.